So ito na yung bago natin ESR, mas manipis na. No? Ayan siya. Testingin muna natin. Bale, mas bumaba na siya, no? Ayan. Ayan siya. So, test natin siya. Tanggalin muna natin yung sa test probe. Bali, kakalibrate lang natin, no? Para malaman ko kung ano, kung okay ba yung pagkaka-program niya. Siyuan nyo lang sa gilid. Auto-calibrate naman siya kada on nyo. Ayan siya, ganyan siya. Tapos, short mo lang yung pin. Ayan, 0-0 naman siya, diba? 0-0. Ngayon, test ko lang siya sa 0.5. Ayan, 0.5 naman siya. So, i-test naman natin siya sa 0.2. Ano to kinakalibrate ko lang sa resistor. Pero hindi ibig sabihin natitest sa resistor, ha. Calibration ko lang to. Minsan kasi na-misinterpret nung ibang nanonood, eh. Saglit lang, ha. Saglit lang. Hirap ng 100, eh. Mahirap ng 100. 10.2. Ayan na 0.2. So, 4 na 1 ohms, no? Hirap lang ng 100. Hindi ko maidikit ng maayos. Hindi ko maidikit lahat. Pagdating naman sa 1 ohms, yung mga tolerance naman yan, eh. Sa akin, at least, ito lang. Ayun. Oops. Hirapan ako, eh. Yan. Diba? 1.12. Yung 2 ohms niya is yan. 2.19. Ganyan. So, 100 kilohertz siya, no? So, hanggang 25 ohms. Hirap. Yan. Hirap mag-focus. So, ayan siya ngayon, mas compact. Request. Kulay blue. May ano lang sa camera. Gabi kasi. So, okay siya, no? So, rechargeable na rin yan. No? So, okay na. Okay siya. Parang wala kang sa mood.